The Lord be with you and with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to Matthew. Jesus took Peter, James, and his brother John and led them up a high mountain by themselves. And he was transfigured before them. His face shone like the sun, and his clothes became white as light. And behold, Moses and Elijah appeared to them, conversing with him. Then Peter said to Jesus in reply, "Look, it is good that we are here. If you wish, I will make 3 tents here, one for you, one for Moses, and one for Elijah." While he was still speaking, behold, a bright cloud cast a shadow over them. Then from the cloud came a voice that said, "This is my beloved Son, with whom I am well pleased. Listen to him." When the disciples heard this, they fell prostrate and were very much afraid. But Jesus came and touched them, saying, "Rise, and do not be afraid." And when the disciples raised their eyes, they saw no one else but Jesus alone. As they were coming down from the mountain, Jesus charged them, "Do not tell the vision to anyone until the Son of Man has been raised from the dead." The good news of our salvation. Praise to you, Lord Jesus Christ. Brothers and sisters, in this Sunday, it happens to be August 6th, Feast of the Transfiguration. This word is very beautiful and it's very compact and full of insights and reflections and teaching, and most especially the good news. Napakaganda po at napakalalim netong ebanghelyong ito at ng kapistahang ito. Sabi nga po dito, umakyat sila. Jesus took Peter, James, and John and led them up a high mountain. Ito pong according to tradition, the event of the Transfiguration happened on Mount Tabor. It is in Galilee. And sinasabi doon, nandun siya sa kalagitnaan mismo ng kapatagan ng Esdrelon. At itong burol, if we can call it a hill more than a mountain, it is like 588 meters high. Kaya naman itong pag-akyat nila, dinala ni Kristo si Pedro, si Santiago, at si Juan. Sabi dito na sa Old Testament parang si Abraham na dinala ang kanyang anak na si Isaac sa mataas na bundok. At sinasabi rin dito, when it speaks about high mountain, para sa isang Jew or Hebrew na nakikinig nito, itong ebanghelyong ito, lalo na ang mga tagapakinig ni San Mateo, Evangelista, when they speak about high mountain, they would remember and they would identify it like Mount Sinai or Horeb. At that time, Mount Horeb or Mount Sinai, because it is like the high mountain. For them, it is the high mountain when they use that term. Kaya naman, itong salitang Tabor or Tavor, no, nanggaling sa dalawang salita. Ba means to come, and or means light. Kaya nga si Saint Jerome, no, sabi niya parang ang description niya, ang kahulugan ng Tabor is the coming light, ang ilaw na padating o yung liwanag na padating, yung veniens lumen, ika nga sa Latin, no? Pero ibig sabihin din ng Tabor or yung Tabur sa Hebrew din, it means navel o yung belly button o yung ano ba tawag dito, yung pusod, no? At yung umbilicus, no, ika nga, no? Kumbaga yun yung center of the world, yung axis mundi.
Interestingly, para sa Oriental Church, lalong-lalo na yung mga iconographers nila, yung mga nagpe-paint ng mga icons, kasi hindi lang basta-basta, no? It's not just an artistic skill, no, to paint an icon. Para sa kanila, is to paint an icon is a prayer. Nagdadasal, nangangailangan ng pag-aayuno at pagpanalangin at meditation to be able to paint an icon. At usually, according to the Oriental tradition, ang unang-unang para kung gusto mo maging iconographer o yung tagapinta ng mga icons, ay ang unang-unang dapat mong ipinta ay ang icon ng Transfiguration. Tapos kapag ito ay yung nagawa na, it is brought not only to yung mga nagtuturo sa kanila na magpinta o sa kanilang mga patriarch, no? Para pag nakita dun yung kagandahan ng gloria ng Diyos, the divinity of God, the glory of God, kaya nga ang tawag nila dito sa icon na ito, it is the door to the glory of God, the royal portal, ika nga ang tawag nila. Kaya pag nakita ang kagandahan dun sa iyong pininta na icon ng Transfiguration, ang kahulugan nun, the patriarch or the bishop will discern that you have experienced an encounter with God. Dahil na i-translate mo, ika nga, dun sa kagandahan ng icon ng Transfiguration. Babalikan natin, no, because it's very relevant what I was saying about the Oriental tradition. At ito ngang sinasabi dito na pag-akyat nila dun sa sa mataas na bundok, sa bundok ng Tabor, sabi doon, no, na that and behold, no, and he was transfigured before them, his face shone like the sun, and his clothes became white as light. No? And behold, Moses and Elijah appeared to them, conversing with him. No? Kaya nga sinasabi ni San Pedro, no? Lord, it is beautiful for us. No? Ang translation natin, it is good that we are here. It is beautiful that we are here. No? Yun yung mas angkop na translation sa Greek. No? It is beautiful that we are here. Gagawa ako ng 3 kubol para sa iyo, kay Moises at kay Elias. Itong una sa lahat, no, sa Hebrew tradition o yung mga kanilang mga solemnity o feast, yung pagbabanggit ng ilaw, pagbanggit ng mga kubol, no, sabi rin niya ni Pope Benedict nung sinulat niya Jesus of Nazareth, yung libro niyang yun, he also believes that the event of the Transfiguration happened during the solemnity or the feast days of the Feast of Sukkot or the Feast of the Tents, yung kapistahan ng mga kubol. Ito yung kapistahan o yung solemnity wherein the chosen people, even up to now, they commemorate this feast by constructing tents, maybe in their balcony or in their garden or a suitable place, na kung saan dun sila mananahan ng 7 araw. And they would listen to the word of God. At sinabi nga, may 7 bisita na darating, 7 word, 7 figures of the Bible, no? They would commemorate the 40 years in the desert when the people traveled, no, yung Exodus nga, going to the promised land. At ano yung what is it that they commemorate? They commemorate how it is to live in precarity. Nakatira ka sa isang kubol o sa isang tent na sa tienda na hindi naman stable. Kumbaga yung precarity, the precarity of life.
Ayun din yung nakikita natin sa buhay natin, yung precarity of life, yung ang daming nababago, kahit anong hanap mo ng seguridad ay laging may pagbabago at may mga bagay na hindi natin inaasahan, no? At hindi natin nasisigurado. At pero yung ikalawang bagay that they commemorate there is the presence of God among them. Nung sila ay sa mga kubol, nandun yung tent of meeting, na kung saan nandoon ang presensya ng Diyos na nangunguna sa kanilang paglalakad at nananahan kasama nila. So, it is also telling you and telling me that this is the moment where Jesus Christ with His disciples is telling them, I am present, the presence of God. Jesus Christ is the one, no? Sabi nga ni San Pablo, no? When our earthly bodies, no, this tent, no, nang kumbaga tiniklop na at itinapon, no, He sees our body, and Jesus Christ is the dwelling place, the fullness of God's presence among us, among men. Kaya naman in the precarity of our life, there is the security and the certainty of God's presence in us. Kaya naman itong sinabi rin dito, no, na itong kapistahan ng Sukot ay napakahalaga. Pero dito po sa ating ebanghelyo, sinimulan agad ito, Jesus to Peter, James, and his brother John. Pero dun sa obviously sa Greek text, it says there, 6 days after Jesus took Peter, James, and John. Itong 6 days after, ano ba ang mga kapistahan? Kung ito ay naganap ng kapistahan ng Sukot, 6 days before this feast, kung saan naganap yung Transfiguration, pinagdiwang ng mga ng bayan ng Israel ay ang kapistahan ng Yom Kippur, which is the day of pardon or the day of atonement, kung saan 40 days before nag-aayuno ang mga tao, nananalangin para humingi ng kapatawaran sa Diyos 40 days before. That is the preparation. Kaya nga naganap after that, 6 days after, ito namang kapistahan ng Sukot. Kaya naman, gaya din ang sinabi dito, Moses and Elijah appeared to them conversing with him. Bakit si Moises at bakit si Elias? Dahil itong dalawang ito, si Moises na he represents the Torah or the law, Elijah represents the prophecy or the prophets, o yung fullness ng fulfillment ng law and the Torah, and the Messiah is giving the new and definite commandment and the covenant, sabi nga kay Kristo, at yung prophecy naman, yung mga propeta na nangalaga at nagdala ng salita ng Diyos, ito na mismo ang salita ng Diyos na naging laman na si Kristo. Pero bakit si Moises din at si Elias ang nakita ditong kausap ng Panginoon, ng Mesiyas, ng Kristo? Because Moses and Elijah, both of them had an encounter with God. Si Moises, nung siya ay pumunta sa bundok ng Sinai at matapos niyang dalhin ang bayan hanggang sa paanan ng bundok ng Sinai, siya ay umakyat, 40 days siyang nagdasal at nag-ayuno para tanggapin yung 10 salita ng buhay o yung 10 utos na tinatawag natin. He had the encounter with God. And sa aklat ng Exodus, this encounter, nung dumaan ng Diyos, ang pinakita lang ng Diyos sa kanya, ang likod ng Diyos. Yun lang ang nakita ni Moises. Sabi kasi, no one who sees me will then live, yung mabubuhay. Kaya naman, ang nakita ng mga mata lang ni Moises ay ang likod ng Diyos. Ito yung pagpapakita rin ng awa at ng mercy ng Diyos kay Moises at ng sambayan ng Israel. Kaya naman si Elias din, nung siya ay matapos makibaka kalaban ang mga false prophet at ito ay kanyang masugpo
siya ay inusig, kaya siya ay tumakas, naglakad ng 40 days and 40 nights din sa disyerto hanggang nakarating sa bundok ng Horeb, which is the same mountain that we call Sinai. Umakyat siya sa bundok ng Horeb at doon din niya nakatagpo ang Diyos. Una, dumating ang malakas na hangin, ang lindol, ang apoy, at dumating yung banayad na hangin, yung demamadaka. No? Na ibig sabihin, hindi lang banayad na hangin, kundi a silent voice, a whisper. Doon nalaman ni Elias na nandun ang presensya ng Diyos. God is present in the whisper of the silent voice. Ika nga, no? Kaya naman, babalik din doon yung kahulugan ng sasabihin ng Diyos, no? This is my beloved Son, listen to Him. Yung bulong ng Espiritu sa puso mo, yung bulong ng Espiritu ng salita ng Diyos sa atin. At doon si Elias, tinakpan niya ang kanyang muka ng isang cloak at hindi rin niya nakita ang Diyos. Ngunit dito sa pagkakataong ito sa ating ebanghelyo, makikita natin na si Moises at si Elias, they were conversing face to face with Christ. No, with Christ. Kaya nga, di ba sinabi ni San Pablo sa letter to the Corinthians, no, for God said, let light shine out of darkness, made His light shine in our hearts to give us the light of the knowledge of God's glory that shines on the face of Christ. Yung glory ng Diyos, yung kabod, yung bigat, yung value niya. Sino ba ang Diyos? God is love, and God's love is shown fully on the face of Christ, sa mukha ng Panginoong Jesucristo, no? Doon pinakita ni reveal, no? Reveal means to take away the veil that is covering our eyes, kaya hindi natin masyadong nakikita. Kaya nga, kung titingnan din natin yung unang pagbasa ayon kay Prophet Daniel, no? Yung vision ni Daniel during the night, during darkness, no? During the darkness of the exile, he saw the coming of the Messiah, the figure of the Son of Man, no? In apocalyptic language, no? Nakikita niya, at ito ay kanyang sinulat, no? Yung sinasabi doon na during those dark times, nagpakita ang Diyos. God allowed, no, that this prophet see beyond the darkness, beyond dun sa kahirapan nila. Kasi po, ang sinabi dito, no, bakit din tinipo ng Panginoon sa Kristo si Pedro, si Santiago at si Juan? At itong si Pedro, si Santiago at si Juan, pwede pong tayo ito na dinala din ng Diyos sa mataas ng bundok. Bakit? Kasi pag nasa bundok ka, may iba kang perspective, ibang point of view. Kesa yung nasa ilalim ka ng bundok, pag tinignan mo yung bundok, napakataas, napakalaki. Pero once na nasa taas ka ng bundok, everything else is different. Everything, the point of view from a high mountain is different. Kumbaga, gaya din natin, no? Kapag tayo ay nanalangin at tumingin mula sa pananampalataya, mula sa ilaw ng Diyos, ng galaw ng Diyos, ng gawa ng Diyos sa buhay natin, yung mga problema, yung mga kahirapan, yung sitwasyon na konkreto, yung karamdaman na malala, no? Sa ilaw ng pananampalataya, mag-iiba ang anyo, ika nga, no? Kaya naman yung sinabi dito, He was transfigured before them. His face shone like the sun, and His clothes became white as light. Nagliwanag. Dinala ng Panginoong Jesucristo ang mga alagad na ito para masaksihan nila, para matulungan sila laban sa iskandalo ng Paschal Mystery, which is the Passion, Death, and Resurrection of Jesus Christ. Na dumaan doon sa kadilimang iyon na may taglay na liwanag, na may nakitang liwanag.
Kaya naman ang salitang transfiguration, which means metamorphosis o metamorphe, it doesn't mean only to change, nagbago. O yung salita nga natin sa Tagalog medyo kulang, nagbagong anyo. Nagbago lang ng parang pag sinabi mo kasing anyo, it's something superficial. Pero actually, it is not really changing from something into another thing. It is just a progressive, sabihin na natin, a process wherein yun ang magiging destiny ng tao, which is the resurrection. Yung maging anak ng Diyos mula nung binyagan hanggang sa ating pakikiisa fully with the Lord when we make our Passover from this earthly life to heaven, yung makasama ang Diyos to be transformed definitely, no, into His glory, to become sons and daughters of God. Kaya naman, metamorphe means to see beyond your cross, your daily cross, to see beyond your cancer, to see beyond your crisis in marriage, yung kawalan, yung kahirapan, yung depression mo, yung krisis mo, yung kadiliman na pinagdadaanan mo ngayon. To see beyond that, we need the light. Yung sinasabi nga ng Oriental Church, no, the experience of the Taboric light or the Taboric enlightenment, yung maliwanagan. Dahil si Moises, nung nakatagpo ang Diyos, at si Elias, nung nakatagpo ang Diyos, nagbago ang direksyon ng kanilang buhay. Nagbago ng pananaw, nagkaroon sila nagtaglay sila ng pag-asa, ng lakas. Si Propeta Daniel, yung nandun sa pagkakatapon, nagkaroon ng bagong pananaw, ng bagong lakas na hindi lang panghabang buhay o forever yung kadiliman ng pagkatapon nila ang kanilang mararanasan sa buhay, na merong itong patutunguhan. Gayon din tayo. Kung tayo ay naglalakad sa ating buhay araw-araw, isipin natin na may inihanda ang Diyos na patutunguhan nito. At ito yung pinapakita ng Diyos ngayon sa kapistahang ito ng pagbabagong anyo o ng transfiguration, to see beyond. To see beyond. Yun ang primary gift ng pananampalataya, ng liwanag ng salita. Kaya naman, no, itong si Pedro, no, nung sinasabi niya sa Panginoon, gagawa tayo ng kubol dito, no? While he was still speaking, behold, a bright cloud cast a shadow over them. Then from the cloud came a voice that said, "This is my beloved Son, with whom I am well pleased." A bright cloud cast over them. No, parang naliliman sila. Usually pagka may ulap, may lilim, no, parang natatakpan yung liwanag. Pero a bright cloud, no, gaya nung it recalls when the people of God were walking on the desert, they were guided during the night by the column of fire and the cloud during the day, no, yung paggagabay ng Diyos. Ito rin yung sinasabi, no, yung ulap na bumaba doon sa Shekinah, doon sa tent of God o sa tent of meeting kung na nagpapamalas ng presensya ng Diyos. Kaya naman ang sinasabi dito, no, yung gaya din na nung sinabi, no, yung kay Maria, no, nung ang salita ay naging laman sa kanyang sinapupunan, no, the Spirit of God will hover over you, no, kumbaga parang yung itong liwanag na ito, maliwanag na ulap, no, it will hover over you, no. Maniwala tayo na merong grasya na binibigay ang Diyos na Espiritu Santo na maaring na
sumakop sa atin, maaring gumabay sa atin, marahil pwedeng mangalaga sa atin, sa ating pang-araw-araw na pakikibaka o pakikiharap, kung ano man ang ating sitwasyon. Kaya nga, a voice came in the cloud, kung saan ang mga mata hindi na kayang makakita, the sense of faith, for faith is our hearing. This is my beloved Son, in whom that I am well pleased. Listen to him. When it says beloved Son, para sa Hebrew tradition, the beloved Son is Isaac. Siya yung sasakripisyo sana ni Abraham para sa kaligtasan. Ang tunay na Isaac ay si Kristo, na was sacrificed to redeem all of mankind. At yung ilaw na yun, kaya yung sinabi dito, this is my beloved Son, in whom I am well pleased. Listen to him. Ano yung kailangan natin pakinggan? Ano yung ilaw na sinasabi na itong, this is my beloved Son? Ano yung magbibigay sa atin ng liwanag para sa ating pamumuhay? Yung relasyon ng Diyos Ama at ng kanyang bugtong na anak na si Jesucristo. The Father and the Son's relationship, yung pagiging anak. Kaya tayo din bilang mga Kristiyano, saan tayo dinadala ng Diyos? Ano yung magbibigay ng liwanag para maharap natin kung paano tayo mamuhay sa harap ng ating sakit, kahirapan, trials o krisis? Pagiging anak ng Diyos na meron kang Amang nasa langit, in whom He is well pleased with you and sees you as His beloved son and daughter. Ito yung mabuting balita ng salitang ito. Kaya ang sinasabi sa atin, listen to Him. Ang pakikinig, Shema, not only to hear but also to obey. Sumunod. Ito ang sundan ninyo. Dito kayo sumunod. Yung relasyon ng Diyos Ama sa kanyang bugtong na anak, to have the same relationship, the sonship of God, and to see His paternity, His fatherhood, in our lives. Yung pangangalaga ng Ama sa atin. At sinabi dito, they were all afraid and they fell prostrate. Natakot sila. Jesus came and touched them, saying, rise and do not be afraid. Yung paghawak, paghipo ni Kristo, sana itong salitang ito ay humipo sa puso ng bawat isa sa ating buhay, na tayo man ay namumuhay ng takot dito sa ating mga sitwasyon na konkreto. Sana ay mahipo tayo ng pagmamahal ng Ama at pagtingin niya sa atin bilang kanyang mga anak, bilang mga beloved sons and daughter in whom He is well pleased. At yung pagsabi niya sa atin, rise, tumayo, resurrect. Ika nga, do not be afraid. Yung Transfiguration, yun yung pagpapakita sa atin ng gloria ng Diyos, ng resurrection ng Panginoon Jesucristo, na kung saan tayo dadalhin. Ngayon, kung tayo ay naglalakad anuman ang ating hinaharap, kung ang ating pananampalataya ay yung pananaw ng ating pananampalataya ay nakatuon sa kalooban ng Diyos, nakatuon sa Diyos, nakatuon kung saan tayo dadalhin ng Diyos, makakayanan natin, mabibigyan tayo ng grasya, ng lakas ng loob, ng pag-asa, na kayang tawirin ito, maglakad kahit 40 years pa sa disyerto, gaya ng bayang Israel sa Sukot. Kaya naman, gaya rin yung sinasabi ni San Pablo sa 2 Corinthians, and we all who with unveiled faces contemplates the Lord's glory are being transfigured into His image
with ever-increasing glory which comes from the Lord who is the Spirit. No? Itong belo na ito, na sana sa lakas ng salita na ibinigay sa atin ngayon ay maalis para tayo ay tuluyang makita, tuluyan nating makita at matanaw ang gloria ng Diyos, ang pagmamahal ng Diyos sa buhay natin. So this taboric experience would transfigure us as ourselves, our earthly bodies, weak and sinner, to become sons and daughters of God. Kaya naman, mga kapatid, a blessed feast of the Transfiguration to each and every one. Salamat po and God bless.